ang harap ng Plaza ng Lingayen. Ayan, meron silang nilagay na malaking heart. I love Lingayen. Ayan po ang munisipyo ng Lingayen, Pangasinan, the capital of Pangasinan. So, ang mayor natin dito ay si Mr. Leopoldo Bataw. Kapag po natin yung plaza ng Lingayen. So, ito yung bagong auditorium ng Lingayen. So, napakalaki. Sino na naging mayor dito si Leopoldo Bataw? Ayun, naging ganito na yung plaza ng Lingayen. Napakaganda. Saka yung stage pa doon. Ang laki-laki ng stage nila. O diba? Ang ganda. O diba? Ganda. Ang laki-laki talaga. Promise. Wow! Papasok tayo doon sa kabila. Ayan, papasok tayo sa loob. Wow! Ang ganda. Na-amaze talaga ako sa Plaza ng Lingayen ngayon. Hindi ganito to dati. So mayroon na rin silang gate dito. Ayan, mga pasok pa lang, bongga na. Alo, ang dami pa nilang mga pananim na gulay, ang daming talong. Ayan. Pati dito sa kabila, ang daming talong. Oh, ang ganda. Ang galing ha. Ang daming bunga ng talong. Ayan. Ayan, ang dami nilang bunga. Hala, at kamangha-mangha ang nakita kong gulay dito sa loob ng Plaza ng Lingayen. Ang lalaki, ang tataba. Grabe. Nakakagulat. Ayan, meron ba kayong ganyan okra? Oh no! Ito ko na nga katong nakita po sa Lingayen yan. Sa Plaza ng Lingayen. Ayan. At meron ng ano. Binhi. Ang ganda sana, ano? Pwede bang pahingi ng binhi? Ayan. Ang dami. May kasamang talong pati. At yung talong din nila, ang haba. So, ito yung bayan ng Lingayen. Yan ang
yung pwesto. Kung nakikita yung bukas na pwesto doon, na ako bukutang, ako ang nakabukas. Ayun. Sa aking shop. So, ito yung loob ng plaza ng Lingayen, Pangasinan, the capital of Pangasinan. At ito ang rebulto ni Dr. Jose Rizal. Ayan. Ng pagkaka-landscape. So doon po yung palengke ng Lingayen.